Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Hulu Sulu, this is Queen Helen Abdurrajak, January 24, 2022. Mabuhay, Maharlika Kingdom of God, Lupasug Empire. Good morning sa lahat ng Alpha Omega Development International Foundation all over the Philippines and all over the world. Congratulations po sa inyo. At least napatunayan na at nahanap na ang totoong may-ari ng kalupaan, may-ari ng kayamanan. Ibig sabihin, tayo ay pinili, tayo ay itinakda, tayo ay talagang chosen of all the millions of people in this earth. Kaya pangatawan ninyo, stand for it, stand for your right, stand for the right of the people. Kasi pag hindi ninyo ginawa iyan, wala. You cannot save other people. You lost your dignity, your integrity. Anong ibig sabihin ng sovereign court? Diba hustisya ang unang nilalabas dyan? Kaya nga kahapon, anong sinabi ko? Honor the seal, the flag, lahat iyan tinatakan na ng mga lolo. And this time, honor the installation, the final proclamation, transition, and executory to absolute monarchy. Maraming nagtanong, bakit absolute? Marami sa inyo nagsasabi, kayo ang implementor ng divino gobyerno, and yet you do not know the process in itself. Maraming nagtatawag na kayo ang susi ng World Bank. Kayo ang susi ng Central Bank. Marami kayong susi. Now, I thereby asked you to go to the Central Bank, to go to the World Bank, to go to the HSBC, lahat ng bangko, kung kayo ang susi. Naghihirap na ang buong Pilipinas. Ngayon, na-dissolve na natin ang government, ang Korte Suprema, alam natin na inuutusan iyan. Ngayon, paano nangyari ito? Kaya nga sabi ko, this is the time that you will see the reign of God. And I thank those people that asked question, those people that are chosen, and those people that have seen the wisdom of God Allah. Napansin ninyo, nang si Queen ay humayo, lumakad sa mission na ito, meron pa ba kayong nakikita sa Mindanao nag-aaway ang Kristiyano at Muslim? Because I stand for their right. Iyan ang dignidad, iyan ang integridad ng bawat tao na pinag-aaway nitong mga politiko, nitong mga packager. Pag may kasalanan, i-blame ang Islam. Pag ang Islam, i-blame ang Christian. We do not need to be blaming each other. Ito ay kalupaan ng mga lolo. We must coexist, lalo ngayon na palitan natin ang gobyerno. Ito, hindi ito basta-basta. Kayo, noon pa, kinasuhan na kayo ng invasion sa Sabah. The standoff is a treason in itself. Ilang standoff ang ginawa ninyo para makuha ninyo ang tinatawag na power and authority to rule in the name of the revolutionary government. Kasi ginamit ninyo si Miswari, si Murad. At ngayon, nag-uusap digong-digong, Miswa Miswari, Murad Murad. We thereby asked you to come out into the open and face the people if you are the true ones. Because even if you are not the true ones, justice will be served unto you. Kawawa yung mga nagpapanggap, doble ang kasalanan. Kawawa itong mga pulis-pulis na naging masunurin para alipinin ang sambayanan. Mga pulis, alam ninyo, malaki ang role ninyo. Kaya lahat ng inaaresto ninyo, dahil walang karapatan si Queen mag-issue
ng vaccination exemption order. Hindi po yan card. That is a legal testament, a legal documents, because the sovereign court, the sovereign judges is Raja Mamay and I. Kaya nga naitayo ang sovereign court ng 7 Makdum sa Baiputi in the Nansulo. Ngayon, ang ginawa ninyo, nagkalat kayo ng disinformation campaign. Ngayon natitrack up ko kayo sa computer, sa Facebook, sa YouTube. Magkakaibigan lang pala kayo ng mga media na naging trusty ko. Magkakaibigan kayo para i-destroy ang katotohanan dahil hindi ako totoo. Nagkamali kayo. I never laid down my ace even to those that I have trusted so much, because I know that the danger of the black forces can use any one of you. Trust no one. This is the mission that I have done. Kaya nga, if I trust you, preserve it, protect it, and die for it. Because the queen and the king trusted you. Never, never sold us again. Marami ang nahulog sa bangin. Kaya nga naitayo ang Federal Republic of Lupasog. Dahil wala na sa Malaysia ang Federation. Tapos na ang MA63. And Malaysia, Kuala Lumpur, is a trust, never a country. Iyan ang trust. Iyan ang dapat magsuli kasama ng Queen of England. Ginawa iyan ni Tunku Abdurrahman. Ginawa iyan ni Queen Elizabeth II para magkaroon ng protection ang Sabah and Sarawak. Nag-sign ng MA63 in September 16, 1963 to protect Minsupala, Mindanao, Sulu, Palawan. Kasama ang Indonesia to protect Kalimantan, Bulungan. Kaya kayong mga pulis, stop the COVID, stop the restriction. Ngayon sabi ninyo, walang balor si Queen mag-execute. First and foremost, I am a queen and I am a professional nurse. I should know what you do not know. You know that it is not good and marami nang namatay dito dahil nga iyan ay depopulation control. Pasalamat tayo doon sa mga na-immunize ng mga good vaccine kasi sila buhay. Ipapaano itong na-target na papatayin? Marami nang tinatapon sa sementeryo. Alam nyo ba yan? Kinukuha ko lang yung mga ebidensya niyan. Marami na sa internet. Kaso lang kontrolado nila ang Facebook. Kaya nga pag nag-post ka dyan, automatic sasabihin nila against our community standard. Kontrolado nila kasi. Pero hinihiling ko sa Allah na ibigay na nila yung ating tinatawag na satellite dish na dapat meron tayo para makontrol natin ang communication program ni King and Queen. Dito sa Day 2, January 24, the implementation of the warrant of arrest na pinapababa ko mula sa International Criminal Court. Paano mangyari iyan? Matagal na akong nagtatrabaho, tandaan nyo iyan. Alyansa, Allied Forces, kung talagang sila ay nakaugat sa mga lolo, sila ang sasaklolo dito sa ating misyon na ito. Hindi ito basta-basta. Kaya nga, the more that you block me, the more that you hide me, the more I am shining throughout the world. Because kilala nga ako ng pulis kahapon, dahil nalaman ko na magkaibigan pala sila ng mga kasama ko. Dinala ko dito sa hulo, nagkitaan pala sila, pero along sinabi ko, darating ang araw, luluhod kayo sa tala. The shining star will reign together with the moon. Iyan ang hindi ninyo alam, na kami ay inutusan lamang ng Allah, ng Diyos Ama. Marami ang umiiyak dahil marami ang namamatay sa kanila.
dahil pinipwersa sila. Vaccination on the spot, yan ang gawa nila. Ngayon, pinapaintindi ko sa inyo. Picturean nyo kung sinong nag-i-inject sa inyo. At kung kayo ay namatay, ibigay ninyo sa pamilya nyo. At tayo ang magbibigay hustisya kung sinong nag-inject sa inyo. Ito ang paraan para maintindihan nila kung anong kahalagahan ng buhay. May protocol sila, pero wala na ang constitution nila. Binago natin, kaya nga caretaker government ngayon ang Federal Republic of Lupasug in conjunction with the implementation of the absolute monarchy of the Maharlika Kingdom of God. Diyos Ama na ang nagbibigay ng hudyat dyan. Huwag nyo na akong sisihin kung punuin kayo ng baha, ng bagyo, ng earthquake. Noon ko pa sinasabi sa inyo, ang ganti ng tadhana mas mabigat. Ang ganti ng Diyos Ama ay talagang justisya, divine justice. This is the reason why I had been working so hard, assiduously, day and night to protect each and every one of you. Napapansin ninyo, nawawala na ng boses si Queen. Napapansin ninyo, maraming trabaho si Queen. Pag merong nahuli, merong na-hold, sinong nagsasaklolo? Si Queen. Makinig kayong mabuti. Hindi yan exemption card. That is a sovereign order. Order is different from the card. That is a legal document coming from the sovereign court, signed by the sovereign ruler. Ngayon, ayaw nyo pa rin kaming tanggapin. Kaya nga, minsan sinabihan ko yung aking mga military doon, ano kaya magpasampol na ako? Ano kaya kung kukuha na ako ng isa sa inyo at ilagay doon sa publiko para malaman na ng lahat kung sinong nag-uutos sa inyo para gawin itong paghasik ng lagim sa lupang pangako? Alam niyo, masakit iyan. 2010, ang blood compact na iyan, napaka mabigat na dokumento, the skeletal framework. Yung dalawang maestro, dinala kay Muhajir Iqbal. Kaya nagkaroon siya ng reward. Dahil sa papeles na ginawa natin, nabuo nila ang skeletal framework. Dala din nila ang kalupaan ng tugal na yan ay nasa ancestral ng Raja Sulaiman. Kaya nga, justice shall be served. Yan ang hindi alam ng politiko. Saan kayo ngayon susunod? Wala na kayong batas. Wala na kayong ulo. Wala na kayong tinatawag na susundin na inyong republika. Dahil ang republika ninyo binenta sa China. Nasaan ngayon ang mapa ninyo kung hindi kayo babalik sa Federal Republic of Lupasug na yan ang nag-install, nag-proclaim in January 22, final and executory transformation transition to absolute monarchy, dahil hindi nyo makuha ang kayamanan na iyan kapag hindi kayo bumalik sa Diyos Ama, sa Allah. Talagang matindi ang tinatahak ng kapalaran ni Queen. Ako ang frontliner. Ako ang tagaharap. Akong nangunguna sa lahat nito. Hinaharap ko mismo kamatayan dahil ayaw ninyong lumaban. Kayo, nagsasabi kayo, kayo ang pinili. Kayo ang signatory. Kayo ang implementor. Ni hindi man lang kayo to lift a finger to help the poor. Anong klaseng buhay kayo? Kasinungalingan. Punong-puno ng babae. Punong-puno ng kasalanan. Yan ba ang isang implementor ng divine government? Huwag kayong mag-post dyan at magsabi sa akin dahil chinecheck ko ang background ninyo. Sana maintindihan ninyo. If you are with God, please be pure and be part of the light. The light of God. The light that will shine into this earth again.
Let God Allah reigns this land of promise. Huwag ninyong harangin, huwag na ninyong kontrahin, dahil ang day 2 na ito, kinakausap ko ang mga kaalyado natin sa IPOLCOM. Lahat ito, hindi si TVTM. Bago namatay ang Lola Baby, si Princess Fortuna Marcos Barba, sinabi sa akin na hindi anak si Tiburcio Villamor Marcos alias Alex Puyatos. Kaya manigas kayo lahat na nag-claim ng Alpha Omega. Hindi kayo. Ito harap-harapan na ha? Kung kayo dapat na biktima nila, lumantad na kayo. Dahil kami, tuloy-tuloy, arangkada para sa kinabukasan nitong bagong henerasyon. The main headquarter is receiving a lot of cases. Lahat ng kaso sa kalupaan, lalong-lalo na dyan sa Tacurung City. Kung hindi nila makuha, kakasuhan nila, gagawaan nila ng kaso ang pamilya. Sino ka man at saan ka man nang galing, maghunos dili ka. Dahil ang lahat ng kalupaan ng Imperyo ng Lupasug, ang 01-4, lahat ng tinutungtungan ninyo ay naibalik muli sa Diyos Ama. Pamumuno ng Diyos Ama ang maghahari dito sa Imperyo ng Lupasug. Buong mundo, nakikiusap na ako sa inyo. Stop the lockdown. Thank you, England. Lahat kayo, Canada, US, stop the lockdown, lift the restriction. Ibalik ang mga vaccine na iyan. Kaya natin bayaran iyan, pero makukulong muna kung sinong nagmaniobra nitong programa ng vaccination na ito. Yan ang hustisya. Yan ang tinatawag nating divine justice after massive death. That is a crime against humanity, genocide, lahat iyan, oppression, suppression, at ito ang sasabihin ko sa inyo, walang ligtas dyan. Noon, gilutin. Minsan, binibitay. Sana sa atin ngayon. Bago mangyari iyan, alam nila kung anong gagawin nila. Marami na kayo na akala ninyo hindi lalabas ang katotohanan. Masyado na kayong nagbayad. Biro muna sa akin na kayo, nagpabayad pa kayo. Pumunta kayo sa dilim dahil sila ang totoo. Mas gusto ninyo yung katarantaduhan mamuno, hindi yung katotohanan na yun ay talagang pinili para sa magandang buhay. Ang gusto ninyo, pang-immediate na pera, madalian na pera. Hindi kayo gagalaw kung walang pera. Diyan kayo nagkamali sa akin. Lahat kayo mananagot dahil nakalista din kayo sa akin. Hindi ako gumagante dahil gusto ko. Gusto kong ipakita sa inyo ang hustisya ng maraming namatay dito sa atin. Dahil kung hindi kayo humarang framework agreement, Bangsa Moro Basic Law, Bangsa Moro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Kung hindi kayo humarang, wala sanang COVID, walang severe restriction, at walang ganitong nangyari na scenario of conspiracy dito sa lupang pangako. Kayo ang magbabayad nito. Kaya nga, after January 22nd, sinabi ko from day 1, today, day 2, inaantay ko lang ang mga kaalyado natin sa iba't ibang dako ng mundo. If you will not stop, then let the fire, let the water, let the air, let the oxygen stop you. Iyan ang armas ng Diyos Ama. Mga elemento
na hindi ninyong kayang harangan. Noon, pinagtawanan niyo ako. Pero sino ang lumapit sa akin truck by truck in July 2011? Dahil punong-puno na ng tubig ang Cotabato City nang dahil sa Quirino Bridge na pinuno na block ng water hyacinth. Hindi kayo naawa sa matanda matapos kayong tinulungan. Iginiit niyo pa na hindi siya totoo. Kayong muntik ng kidnapin si Ama, ha? Alalahanin niyo, lalabas din niyang katotohanan na yan. Nang dahil sa dalawang Malaysian na akala ninyo sila ang totoo at nakalapit sila doon sa taas, akala ninyo mananalo kayo. Kung sila ang Allah, matakot ako. Pero hindi sila ang Allah. Hindi sila ang Diyos, Ama. Kaya pasalamat ako na talagang binabantayan ako ng ating mga lolo. The seven Macdom always protect the king and queen. Maraming salamat po sa inyo. Naway gabayan tayo sa araw na ito. Kayong mga may vaccination exemption order, pakisabi sa mga pulis, hindi yan card. Yan ay sovereign legal testament mula sa king and queen, the sovereign judges of the Imperial Lupasug Sovereign Court at ng Sharia Court ng Indanan Sulu. Yan dapat. Kaya yung mga lawyers na walang alam, anong dapat ninyong gawin? Bakit kayo naging lawyer? Diba? To put justice. Hindi ang nangyayari na babayaran kayo. Sorry, bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magalit. You should stand for the right of the people when they come to you. Hindi yung nababayaran kayo ng kalaban porke mayaman sila at porke makapangyarihan sila. You should realize your accountability as a lawyer will be litigated in the sovereign court. Lahat kayo, hindi ito biro dahil nagiging party kayo sa mga batas nitong mga ginawa ng hurado ng Senado ng Kongreso. Because you never fight for the right of the people. You lost your dignity and credibility for standing to the wrong people, to the wrong side na sinasabi. Maraming salamat po. Naway sa araw na ito, bigyan tayo ng lakas ng loob para ipagtanggol ang ating mga sari-sarili laban sa mga kadimonyohang ginagawa nitong mga kapulisan, nitong military na inatasan para gipitin at lalo tayong takutin. Mabuhay, Maharlika Kingdom of God, Lupasug Empire. Masalam.